Hello mga ka-trips, nandito ako ngayon nasa California nakapasok. Ewan ko ba bakit itong mga seagull nagdapitan dito sa truck ko, kaya ayan oh, papakainin ko na lang sila. Nung isang araw naman, ito yan oh. Talagang kinuha sa kamay ko oh. Nagliliparan Ayan siya ayan siya. Ang galing. Ang galing. Papakainin ka pa ulit. Yeah. Ito naman. Ayan. Ito. Ito ulit. Ayan. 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 Aray ko. Kamay ko. Huwag isali yung kamay ko. Yan lang. Ito. Dali. Ayan. Dali. Ang galing nila. Ewan ko ba. Ito. Ito. Ayan na siya. Ayan. Ayan sila, naghihintay sa baba. Dito, ito. Sige, ito. Ayan. Kakatuwa naman to. Ayan, huwag mo kakagatin niya aking kamay, ha. Ayan pa. Ayan. Kakatuwa. Ayan. Meron akong laruan. Ito, kainin ko pa isa. Isa pa ulit, isa pa. Diyan ka lang sa ano ko. Wag lahat ha. Yan. Sige. Sige, ito pa. Dali. Dito. Dali. Yan sila. Dali. Lipad. Yan. Ito. Yan. Dali. Sige. Sige. Ito mga seagull na to. Sige. Ito pa para makalis na ako. Dalian nyo. Lipad. Dali, lipad. Yan, lipad. Yan na. Isa pa. Sige. Okay, tapos na. Yan. Pwede mo. Ayan. Tapos na po. Showing mga kaibigan. Kakatuwa to. Wala na. Uwi na kayo. At ako'y babiyahin na rin. Bye-bye na. Okay, bye-bye na. Bye-bye.